Hi guys, for today's video, dahil taga Butuan ko, Butuan. So, yeah, snowing day, storm snow. So, mabilis lang kami pinauwi today. So, tingnan yung mga car. Grabe, ang daming snow. So at least hindi siya sticky. No. Ano lang, snow lang siya ba? Hindi icy, what I mean. Grabe yung snow. Himala yung snow, ang dami today ba? Tala-tala talaga yung weather dito sa amin eh. Yan yun. Ito pa. Grabe oh. Yan yun. So, ganyan po yung nilagay ko sa wiper para safe ba. So, may test tayo guys. So, sagutin nyo ha. Kung tama yung sagot nyo, manala kayo ng 100 pesos. Kailan po yung anniversary namin ng asawa ko? Comment down below. After your comment, mag-mention ka ng 20 friends na hindi pa natin followers. Para nga mag-blue. Not counted pag hindi blue ha. Tapos, nakasubscribe kayo sa YouTube. Okay? Yan. Thank you so much, guys. No mechanic. Dito na video na to, i-upload ko to sa YouTube. Mag-comment din kayo dun. Yung answer nyo. Okay? Tapos huwag kalimutan i-subscribe. Like, subscribe, and don't forget to share. Alright! Hindi na natin yan. Uubuan. Ito yun. Chiding. Grabe, wala akong gloves. Tingnan nyo. Grabe. Wiper on. See, oh, safety yung wiper natin. Tapos, yep.
So, hindi na tayo magpo-phone while driving kasi kailangan safety first. Alright. Bye guys. Good luck.